magkukulay ako ng hair. DIY. Ito yung gagamitin ko. Palette. Ang shade is Ash Blonde 10-2. Siyempre, hindi ganyan yung lalabas na color sa hair ko kasi black na yung roots ko. Sabi dito, yan ay focus. Ayaw niyo mag-focus. Kalimutan ko na yata mag-focus. Saan ako na-focus na? Ayun! Ito. Black ako, so magiging gaganito daw. Let's see. Try natin. Actually, ito talaga yung ginagamit kong pang-color ng hair. Pero, ito na yung pinaka-lightest na gagawin ko. Lightest. So, pag binuksan natin siya, ito yung mga nasa loob niya. Ito yung pang-color niya, I believe, 10.2. And, ano to? Oxidation. Developer. Oxidation. Developer. Ayun kasi. Ayan. Sa loob ng ating box, meron tayong gloves at care mask. Yung care mask, ilalagay natin once na color na yung hair at tuyo na siya. Sabi daw, sabi. So, dalawa yung gagamitin ko kasi hindi kaya ng isa sa hair ko. Medyo mahaba na kasi ang hair ni Madam. Video. Tsaka ang hair. Kasi, ayan, di ba medyo mahaba na yung hair ko. So, kitang-kita niyo naman na nandito na lang yung color ng hair ko. Sa roots, wala na. Kahit sa loob, wala na. So, ita-try natin. Ready? Ito yung mga kailangan natin. Siyempre, kailangan natin ng lalagyan. Bowl. Yung mga kalamis ako, may supply ako, may plastic ako kasi lalagyan ko siya dito. Brush. Ang brush na pampahid sa hair. Start! Nagsalan tayo. Feel ko ito. Yung all done. Nalagay ko na sila. Sorry for my nails. Natapon na siya. Hindi na siya. Nalagay ko na siya lahat. Oh my god, tatapon ba ako? Sayang naman ang thumbs at thumbs. Nalagay ko na siya lahat dito. Ayan. So, next side. Siyempre, huwag tayong umasa. Masasaktan lang tayo. Magiging ganun yung kakalabasan ng hair ko. Mag-lighter lang siya. Kasi hindi naman tayo mag-bleach ng hair. Natatakot kasi ako mag-bleach ng hair ko. Kasi sinasabi nila na mag-dry daw yung hair. So, kung anong kalabasan, mag-light siya. Happy na me. Happy na tayo mga huwag kayong umasa. Medyo natapang. Ayan siya. Nahalo ko na siya. Maglagay muna ako ng petroleum jelly sa mga ganto-ganto para hindi super kumulay. Ano wala agad? Sabi ko lang po. Dahil sa tenga. Tila. Yes. So, siyempre, iba yan ang gulo. Mag-start tayo sa baba. Mag-start tayo dito sa ilalim. Pababa. Siyempre na. So, hindi tayo nag-gloves, diba? Magaling. Mag-gloves ako. Nakalimutan.
Simula ako sa diba? Saan magsisimula? Yung black muna yung nilalagyan kong part kasi mabilis naman na pag dun sa color here. Okay. Parang wala naman nangyari. Baby yata. Nabili ko na yun. Medyo nag-light na siya. Pagod na ako, guys. Pero wala naman nangyari sa hair ko. Hindi yan. Chika muna tayo. At palang itim eh. At madami pa ako. Search muna tayo. So, kabilang side naman. Tapos na yung kabilang side ko. Bilisan natin kasi mukhang babago na yung color sa kabila. Ano? Tulungan mo ko. Bakit? Okay siya, nalagyan ko na siya lahat at kumukulay na siya unti-unti. Kita niyo ba? Nag-brown na siya. Massage mo. Massage na. Nalagay naman tayo sa baba. Ayun ang ating update, guys. Nilagay ko na siya. So, nawala na yung pagka-yellowish yung color ko. Ano kaya magiging color ko? Kung makikita niyo, nagba-brown na siya. So, nagba-brown na siya, right? Nagba-brown na siya. Kung makita yung likod. Ano na yan? Ayun. So, patuloyin natin siya ng 20 minutes to 30 minutes. While watching, don't forget to subscribe and like this video. Thank you so much! Color update! Parang bawa pa rin nangyayari. Medyo matagal na siya. More than ilang minutes na siya. Mga 30-40 minutes. Maliligo na ako. Let's see what will happen to my hair. Update ko kayo. Mas pag update ko tomorrow, maliligo lang ako. Medyo dry na yung hair ko. Mga 40 minutes